Dain na nakapalagpas sa otoridad ang sarong home-based dental technician kan arestaron sa isa nagibong drug buy-bust operation kan Naga City Police Station sa Barangay Balatas, Naga City, alas 10:57 kasubangi, Disyembre 10. Pigbisto ang suspect sa alias na Rogelio, 68 anyos, residente ka na sabing lugar. Nakuha sa posisyon kay niya ang total na 11 plastic transparent sachet na may laog din pigtutubudan na shabu na may pigkakarkulong abuton sa 136,000 pesos ang street value asin iba pang drug paraphernalia. Sigun sa PNP Naga, dati nang nakulong ang suspect sa kaparehong kaso alagad ka nakalaya, ipinadagos kay niya ang pagiging tulak ng droga. Magandang accomplishment po itong nangyari dito sa Barangay Balatas kung saan ang isang lalaki na itago na rin natin sa pangalang Rogelio, nag-iedad na 68 years old. Ito po ay nahuli sa paraan ng buyback operation kung saan nagkasundo sila ng pusher buyer na bibili ng nagkakahalaga ng 14,000 pesos worth of sabu. Nasa kustodiya pa ini kan Naga City Police Office as naaatubang sa kasong pagbalgar sa Iralom kan Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Presently, ito po ay nakapiit sa Police Station 6 prior sa pagsasampa ng kaso at prior sa turnover sa appropriate custodial facility. Ito po dahil maliban sa confiscated items, meron ding confiscate sa kanya na isang weighing scale. Ito po yung tinatawag nating timbangan. So pwedeng madagdagan po ang kanyang kaso ng paraphernalia. So maliban sa possession and selling, pwede din siyang makasuhan pa ng illegal drugs paraphernalia. Katakod kay ni, hinagad man kan PNP ang kooperasyon kan komunidad na makisumaro sa kampanya ninda kontra illegal na droga nga ni dagos ng matuldukan ang paglakop kay ni sa Kabikolan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Ubeya.